Mga kabayan, ka dito uh, kasalukuyan niyo po'ng nakikita ngayon, ang lahat po ng mga furniture's and appliances ay parte po ng RFO Home Furnishing Program. So mamaya, alamin natin, silipin nga po natin ang lahat po ng mga itsura ayan ng mga uh, furniture's and appliances na kasama po dito sa Home Furnishing Program by SMDC Good Home. Okay, isa pong magandang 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 araw po sa lahat po ng mga kabayan and ka-updates. Sa Luzon, Visayas, Mindanao. Buong Pilipinas saan mang panigman po kayo ng mundo. Magandang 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 araw po. Ako po ang inyong virtual SMDC International Property Specialist. Justin Archeda at ito... ...ang SMDC Podcast. Hello mga kabayan ka-updates. Kamusta? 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 Kamusta po kayong lahat? Today is... Anong araw ngayon? April 7, 2024. Araw po ng linggo. Ikapitong araw po ng abril. Ayan, so... Kayo nga po ay nagpaalam na nga po sa buwan ng March, panibagong buwan na naman, pang-apat na buwan ngayong taong 2024. Nako, talagang sumain niyo po ang pagapala, ang lahat ng mga blessing sa buhay ngayong uh, buwan na ito, Kabardin Ka Updates. Hallelujah! Hallelujah! Naway maging magandang buwan ng ating April o April 2024. Ang SMDC Podcast pala Kabayan ka Updates ay napapakinggan po sa YouTube channel, YouTube Music, Spotify, Apple Podcast, and SMDC Kabayan Investments Facebook page. Ayan, sa lahat po ng mga Kabayan Ka-Updates na nakikinig po sa kahit saang platform pa yan, ako, Samahan niyo po ako, samahan niyo po ako makapagkwentuhan at alamin ng lahat ng mga SMDC uh, uh, memos and promos. Ayan, ngayong buwan po ng April 2024. Nako exciting ito ha, Bain ka updates dahil uh, tayo nga po ay nagtungo diyan mismo sa Red Residences. Ay, na talagang kumukonti na nga lang talaga ang ating mga inventory kasi sobrang ganda po ng promo. Talagang sobrang ah, Oo. <laughs> yun, na lang talaga yun, yun, yun na sabi ko, iba talaga kabayan ka updates, no? So parang ito yung project na talagang uh, ibinibigyan na po ng SMDC ang pagkakataon na kunin nyo na. Kasi ang dali ng life, ang dali ng memo, ang dali ng, ang dali ng computation, ang dali lahat. Pati appliances na ka-installment. Oh. So yun po 'ko ka-update sabay-sabay nga po nating aalamin uh, 'yan. Ah, uh, yung bagong-bagong uh, uh, memo, ayan, ng SMDC Red Residence. Sabay po mismo yung mga furniture's and appliances. Kayan kasi last time, ah, uh, naipakita ko nga po sa inyo itong mga kasama sa PowerPoint. Oo, yung mga kasama po ng mga furniture's and appliances sa isang slide ngayon uh, gumawa po si SMDC ng uh, uh, model unit para po mas makita natin kung saan nga ba narating ano nga ba ang narating etong 235,000 pesos mula po sa SM Home at 270,000 pesos mula po sa R Home so na pag uh, decision nga po na ng inyong lingkod na puntahan mismo ang Red uh, Residences dyan po mismo sa Makati nung isang araw para maipakita ko nga po sa inyo yung mga itsura nung uh, nung dalawang klase ng ng uh, furnishing program na ito for one bedroom. So mamaya ka ba did sabay-sabay nga po nating alamin 'yan. Ayan, eh uh, itong uh, lahat ng mga kasama dito mismo sa SMDC Home Furnishing program. Okay? Okay ka ba yung updates uh, Nasabi ko nga po agad na sana po ay maganda po ang ating buwan ngayong April 2024. Ayan. Dahil meron po akong gustong uh, sabihin, i-announce sa inyo. Oo. Hindi po ito April Fools' Day, ha? Oo. <laughs> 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 Oo. Oh, hindi po ito April Fools' Day. Opo. Uh, nito'ng April 5. Okay. Nito'ng April 5 tayo nga po ay uh, kumuha ng kotse. So, kumuha po tayo ng kotse, Kabayan Cup, ka, Dits, because I think it's about time. I'm <laughs> so Hindi, kasi Kabayan Cup, ka, Dits, ito po, no, paka lang po sa mga hindi nakakaalam. At ito po, wala po itong, ano, uh, totoo lang po tayo, hindi po ako nagbabalat kayo. Hindi po ako nag... ayo uh, ay, ano ay, ayokong, ano, ayokong magbalat kayo sa inyo, no? Maaring siguro, iisipin nyo parang sobrang uh, yaman na natin. No? <laughs> hindi po, no? No, marunong ako magmaneho, pero prefer ko lang po talaga na hindi magkaroon ng kotse before. Oo, parang uh, hindi ako, parang uh, hindi ako fan na kumuha ng kotse. Kasi nga, kabayang kaaptis, kami pong mga international properties Uh, madalas po kaming lumalabas or na de deploy po sa ibang bansa, no? So, uh, parang nangihinayang po ako sa mga oras, panahon, na imagine, wala namang gumagalaw ng kotse, okay? So, parang sabi ko, parang uh, hindi worth, eh. So ang inyong lingkod ay puro grab kasi parang feeling ko mas komportable ako na pasahero po ako. And kapag tayo po ay nagbibigay ng mga SMDC updates or nag update ang mga SMDC projects, no? kasi mapapansin nyo naman na sobrang dalas po natin mag-updates ng mga construction site. Uh, siguro ang gastos sa gasolina, kung pupuntahan lahat, ba diba? Parang ginagawa ko lang talaga kapag ka-updates, ako po ay nag-aangkas. Kasi may mga pagkakataon talaga na kailangan mo na magandang alternatibo. Oo. So, parang sabi ko, parang isa kong moche. Eh, madalas akong nag-a-updates eh. O, gaya niyan. May gold ako. May sands. May ice. Sa MOA, madali lang naman yan. Uh, Lalakakan mo lang naman siya, no? Kasi, ang daming project sa MOA. No? Ice tower at saka seal na lang, na, na lang naman ng ating um ina-update dyan. Um, uh, tapos, uh, yun nga po, parang napag-isip ako pa nga na parang mag-update ulit ng South 2, sa Las Piñas, and then, ay uh, may mga nag request din kasi sa, ano, sa Laguna, Santa Rosa, okay, yung, ito, yung, yung sa Calm, uh, marami din, nag, aano uh, ano, yung Turf, ayan, ang dami rin nag ask niyan, ang dami rin nag ask ng update. So, parang sabi ko, kaya ko pa naman mag, ano, mag, uh, commute commute or mag-angkas no kasi parang, parang feeling ko mas mabilis mas marami kang magagawa no ah uh, natong December last year parang nabagi isip isip ko mga di November nga eh dumating lang yung time na, marami tayong ah, uh, realization sa buhay kasi may mga kliyente po ako na may mga kumuha po sa akin uh, umuwi ng Pilipinas So parang minsan, parang um, kapag siyempre sila po ay kliyente, uh, uh, turista, ayan, uuwi lang po dito, parang, sabi ko parang, nakakahiya kung hindi ko man lang sila ipasyal doon sa project na napili nila. So, isa yun sa mga ano, isa yun sa mga iniisip ko, parang kung may valid reason ako na kumuha, parang yun yun. So, pero hindi ko parin ginugo pinu through kasi nga parang sabi ko bihal naman yung mga kliyente natin sa ano na umuwi mismo sa Pilipinas or nakikipagkita po sa akin madalas parang ano lang coffee shop ganyan until one time parang dumating nga po yung time nitong January na may naka may nakausap akong uh, consultant uh, mula po sa Mitsubishi jan mismo sa SM East, Ortigas. Ayan. Ang pangalan nila Gateway. Ang pangalan po ng ano, ng puesto So, natuwa lang kasi ako. Kasi gandang, gandang-ganda po kasi, gandang-ganda po kasi ako sa Montero. Oo. Tapos, uh, sabi ko, pang ano ba? <laughs> Syempre, medyo ano yun. Baka kang ano, pag mga ganyan, baka kailangan, baka inisip mo yung kaya ko ba? Siyempre, may mga hinuhulug may mga hinuhulug din po tayong property, uh, na SMDC, parang kaya ko ba? Parang, iguro ko na ba? Ganyan. Tapos sabi ko, parang, medyo mabigat. Kasi, ano ka ba yung naka-updates? Medyo, ako po talaga ay practical, no? Uh, siguro, may mga tatanong sa inyo, bakit hindi second hand, no? So, I don't know. Siguro, iba lang talaga ang amoy pag alam mong bago sa iyo eh. Oo, iba yung amoy sa akin eh. Parang iba talaga. Kinuha ko nga po talaga iya yung bago. Pero yun nga, parang when it comes sa type ng kotse, medyo nag-iisip-isip ako kung saan komportable ang kliyente doon ako kapag uuwi ng Pilipinas or kapag ititripping ko. No? So, so yun nga po, uh, ako po ay nag-end sa expander nung una, parang nung hiningi na po ng consultant yung, yung detalye ng aking ano, pangalan, ganyan, sabi ko, sige, sige bibigay ko, pag na-approve to, it's a sign. Kapag hindi, wag. <laughs> Oo, ganun tayo. Minsan talaga dinadaan-daan sa mga sign-sign na yan. Pero be careful ha sa mga sign-sign na yan. Oo, nako, may mga pagkakataon na po kahit nangyari, eh, good sign, eh, good sign, pinakinggan yung sign mo, pero patibong lang pala yan. Kung baga, ang, ang akin na kabahan, Kapit, sobrang gaan. Uh, mula po nung nag-inquire ako, wala naman, wala naman sa ano, parang wala naman, bigla ko lang nakita, tumingin ng kotse, ganyan, nasa mall, ang smooth, ang smooth po ng uh, naging transaction, do tumagal lang po kasi nga medyo deployment, as, as a deployment nga po tayo that time, bakang tayo po nagpunta ng Singapore, Tokyo, and Taiwan. Muwi lang ako March, itong, I think, March uh, third week. Oo, so yun lang po, doon lang po tayo nakauwi. And then yun nga po, parang nasabi sa akin ng, uh, ng aking uh, consultant na si Jopet na approve yung ating uh, bank loan. Wah! Approve. Ayan. So, parang sabi ko, um, baka ito na nga yun. At saka, ano, medyo wala akong takot. Parang, basta ang gaan lang lahat. Ganun kasi si crafty. Kahit yung mga kliyente ko, kapag ako po ay nagpe -present ng presentation sa kanila, ang, ang end ko lagi, kung saan kayo may peace of mind. Kasi importante po ang peace of mind. Oo, pero kung yung peace of mind mo ay umabot mo ng mga one year, ay tayo ka lang. Yung mag-iisip, umabot ng one year, tayo ka <laughs> o, kasi yun nga syempre, parang sa akin, um, marami kasi isa sa, isa sa alang-alang talaga, kabayan ka updates eh. So, ako, parang, gusto ko, yung vibe na alam mong panatag ka. Oo. Kasi ito et- kasing coaching na ito, syempre, hindi ko naman pwedeng ipag-grab ito dahil this, this is for personal, personal personal use, no? So, hindi ko may, may, may ipapag-grab do unless kung ipapag-grab ko, walang problema. Kaya lang hindi ko ipapag-grab eh. Parang gusto ko lang, parang gusto kong gamitin lang for client's purposes. So, sa properties naman din, parang nung kumuha naman ako ng gold, alam ko sa sarili ko uh, na itong property na ito ay ipapa-Airbnb ko. So, hindi ko iniisip yung magiging gastos sa bank financing. Wala. Parang down payment lang ang ano. So, yun eh. Parang may peace of mind po ako. Kaya po sa lahat po ng mga kabahid ka yun nga, whatever, uh, whatever uh, decisions po no, na inyong pinag-iisipan right now, um, tignan natin lahat po ng mga hanay. Lahat. weigh in natin kaya ko na ba? Kung di ko kaya, eto, meron pa mga mas mababa. Baka pwede. ba? Diba? Um, okay na ba ako? ba? Diba? May mga ganun akong mga ano, may mga ganun, may mga, ganun na mga kinoconsider. Kasi kayo nga, katulad yan, uh, noong time na yan, andun, andun na nga ako sa, sa Mitsubishi, dream na dream ko yung Montero. As in, dream na dream ko talaga yung Montero. Kasi parang, ibe, ang lakas ng, ano eh ang lakas ng dating pag nakamuntero ka talaga. Kaya, naku, shout, shout out sa lahat ng mga nakamuntero talaga dyan. Oo. <laughs> Oo, you're so blessed. Ayan. Kaya lang ako, parang sabi ko, baka mas paganda ko mag-expander na lang tayo. Kasi yun nga, ang pa mga, ang dami kailangang ponduhan. Oo. No? So, na natuwa lang ako ba kasi nung, nakit nung nakuha ko na po yung kotse sobrang na amis ako, ako na iiyak ako na medyo mihalong tuwa kasi yun mapapasil ko na po yung aking alagang aso na si Pupu kasi uh, sa mga hindi mo nakakaalam si Pupu, si Pupu po ay isang poodle dog na magta 10 years old na um, parang mga limang taon ko din siyang hindi napapasyal sa mga malalayong lugar, sa mga beach, ganyan. So, sa parang sabi ko. Syempre, eh yung, actually, ito yung mga sensitibong pinag-uusapan sa lahat ng mga for parents eh. Kapag pag nagbe-birthday sila, medyo parang mas sumasakit yung kalooban natin. <laughs> kasi nga parang hindi naman sila singhaba ng buhay ng tao. Oh, o so, sa parang sabi ko, um, yun, parang sabi ko parang uh, nakita ko nga yung kotse, parang sabi ko, bukod sa client's purposes, na mga gamit nga natin, parang maipapasyal ko na kayong pusipo po kahit saan. Oo. And ako ka ba, um, gusto ko lang pong magpasalamat po. Uh, gusto ko pong uh, gamitin na pagkakataong to para magpasalamat po sa lahat po ng mga kabayan ka-updates natin na uh, tayo po ang pinagkatiwalaan sa pagkuha nila ng property. Alam nyo, um, kayo po ang naging dahilan kung bakit po ako nagkaroon o nakakuha po ng kotse. Hindi po sa uh, magaling tayo, hindi po sa, Diyos ko, <laughs> hindi, wala pong ang galing-galing sa akin kung hindi rin humaganda ang aking developer na minamarket. No? Kaya bukod sa aking mga kliyente, nagpapasalamat din po sa, mga, sa lahat po ng uh, involve lahat po ng mga nasa, nasa likod mismo ng SMDC. Sa lahat po ng mga uh, marketing, sa mga bosses ko, sa na boss Ann, boss John, boss JR, um, sa aking mga team na very supportive. Um, sobrang maraming, maraming, maraming salamat po. Ito, uh, Kabayan Cup Deeds, nakuha. Hindi ko po alam pero kung meron mas hihigit pa sa salitang salamat, sana nasabi ko na po. Oo. Oh, so, sa lahat po ng mga clients ko, oy nako, kapag kayo po yung po dito, ha? Uh, balitaan niyo po ako. Opo, ipapasyal ko po kayo sa inyong mga project na inyong napunta. Na-iiyak ako. <laughs> <laughs> Oo, naiiyak ako. Medyo na-emotional na, -emotional, na -emotional po tayo. Pero, yun, uh, parang sana po, hayaan niyo po akong Uh, samahan kayo doon sa inyong project na inyong nabili. Ayan, uh, gusto ko pong maipakilala po sa inyo si Blessings. Si Blessing na uh, uh, magdadala po sa atin, sa inyo, sa inyong project na inyong kinuha. Oo, so... Hindi <laughs> ba ako ka? Please, no, totoo lang po. Kapag ako po ay nag-a-updates talaga or dumadalaw sa mga construction updates para silang ano parang ang touring ko sa kanila pa ay parang mga anak kapag uh, for example no si Ice eto si Ice lagi bukang bibig ko may ibang may isang netizen isa nagsabi bukang bibig ko nga po si Ice no siguro dahil paborito ko anak si Ice oo. pero kapag nakita ko nga po yung si Ice ganyan alam mo yung parang magulang ka na parang nakita mo anak mo hala ang laki mo na ang laki niya ng pagbabago mo, ang laki na, parang ganun yung feeling na parang uh, ka na, uh, nagiging healthy ka na, unti-unti ka nang nabubuo. O, oh, kaya parang ano, kaya uh, sobrang sipag ko mag-updates kasi sobrang gusto kong maging parte, eh, ma-witness mismo kung pa paano nga ba nabubuo yung bawat project every month kasi hindi rin po biro a ah, yung magtayo ng ganun. kaya sobrang sado nga po ako sa lahat po ng mga uh, construction workers natin na talagang sila talaga ang nagiging parang uh, ano ba parang sila po ang nagsisilbing puso eh ng construction sila mismo yung gumagawa ng lahat ng uh, uh, bato lahat ng mga detalye no? Sa lahat ng mga engineering, uh, sa lahat ng mga architects, sa lahat po ng uh, nasa construction o buhay po kayo. Oo. Sobrang init pa naman ng mga ito mga nakakaang araw. Talagang tagatak talaga ang aking pawis ka ka updates. And sabi ko nga may mga pagkakataon na parang nagireklamo ako kasi ang init. Parang may mga pagkakataon parang ayoko mag-updates. Pero kaya lang iniisip ko, kung eto nga lang, lumabas pa nga lang ng bahay, nai, naiinitan na ako, ano pa kaya yung mga nasa construction, na, yung mga nasa construction? ba diba? So, yun lang po, kabahan ka Again, um, sa lahat po, na mga kliyente ko na, na nagtitiwala po sa akin, sa lahat po ng mga clients ko na ako po ang pinili bilang kanilang consultant, maraming, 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 maraming salamat po at makakaasa po kayo na mula umpisa hanggang dulo kasama niyo po ako hanggang nandyan po yung mga property kasama niyo po ako I'll guide you, I'll help you again, kabayan ka updates walang hanggang pasasalamat po sa lahat po ng mga kliyente ko mga bosses ko sa SNBC and most especially to our Lord Jesus Christ maraming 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 salamat po Okay, Kabayan ka Updates. Dumako na nga po tayo sa ating RFO Home Furnishing Program. Ayan. Dito po mismo sa SMDC. Good home. No? So, uh, kamakailan, na-discuss ko nga po sa inyo, yung um, lahat po ng mga package inclusion ng mga gamit mula po sa SM Home and SMR Home ah uh, balikan lang po natin kabahin ka updates, no? Kung ano nga ba yung pagkakaiba nila. Ayan. Si SM Home, ayan, ito po yung mga furniture na nasa department store nyo makikita. No? Tapos, ay uh, yung mga appliances, syempre, nasa SM Appliance Center. Yung R Home naman, medyo, ano, ito yung mga medyo premium na mga furniture. We have uh, two types ng furnishing program, which is the SM Home and R Home. Okay. So, dumaan nga po tayo dyan last April 5, bago nga po ako nagpunta mismo sa Mitsubishi. Tayo nga po ay nagpunta dyan mismo sa Red uh, Residences para silipin, ipasilip nga po sa inyo kung ano-ano nga ba yung actual na itsura mismo ng mga furnitures and appliances na nakapackage dyan po mismo sa SMDC Good Home Furnishing Package. Okay. Okay, so ang unang nga po natin pinuntahan mismo ay yung SM Home or yung mga agamit uh, gamit na nagmula po sa SM Dep Store. Ang mga kasama po dito for the one bedroom unit sa SM Home, kabayan ka update sa, yan, sa SM Home ay floor lamp, double size bed, two door, two drawer, ward, two door, two drawer wardrobe, three seater sofa, TV stand, 4 seater dining set. Ayan. Microwave oven, 1.5 horsepower split type aircon, uh, 7 cubic feet refrigerator, uh, 6 kilogram washing machine and 32 inches Android TV. May kasama din po tayong shower heater and fire extinguisher. Mula, fire extinguisher mula po sa Ace Hardware. No? So ang package po niya ay 235 pesos, no? Ang maganda rito, kabayan ka, sanotuwa po ako dito sa ideyang ito kasi ang isa sa mga nagiging problema ng mga clients kaya may mga time sa pag ng property or ng unit medyo ano, parang ang sakit sa ulo ang sakit sa ulong tumingin ng mga gamit or bumili ng mga gamit bakit po ka mo? Kasi, uh, syempre, bukod po sa budget po na inyong iniisip ang hirap mag-match-match ng mga gamit. ba diba? May mga ganun tayong mga sakit, he. Eh. Parang, minsan parang feeling mo hindi tumutugma yung style ng gamit sa bahay, yung sofa, sa, sa, pin, sa, ba sa pintura, ng dingding. -ding. ba diba? May mga ganun tayong mga moments, no? Pero itong kay SMDC, ito po ay naka, ano na, naka-design na mismo for the, uh, finish, for the finish unit okay. So, medyo hindi ka na nga talaga mahihirapan. Okay. At saka ito pa kabayan ka updates, sa Alam nyo po ba, trivia lang, alam nyo po ba na kapag ito po ay binili nyo mismo sa SM Home, okay, um, iba po ang presyo. Iba. So, itong si 235, itong si 235,000, medyo discounted na itong 235,000 pesos. Apo uh, pwede ka na agad magsimula mag Airbnb the moment na nga, na na i-turn over na nga sa inyo yung unit. And ito pa ang pinaka maganda installment yung mga appliances. Di ba? Walang ganyan ng ibang developer. O, oh, imagine, kumuha ng property, tapos, fully furnished na ipapa-Airbnb mo na lang. 'Di ba? At naka-installment pa. O oh, kasama po yung ah, 235,000 sa list price ng property. Installment. O oh. kaya napakasaya ko kakabayan ka updates. Parang sabi ko nga sa inyo, sobrang ipinag ibinibigay na nga po ni SMDC sa inyo ang uh, opportunity para makapag-start ng Airbnb kasi ang ganda talaga. Oo. So, eto po Kabayan ka updates, no? Uh, mamaya po isa pa akong sorpresa pa sa inyo uh, regarding po dito sa ating competition. Dito ko lang po ma-discuss sa podcast natin. Okay? So, silipin naman natin Kabayan ka updates yung isang unit naman which is the Uh, one bedroom na our home po. Our home naman yung ating uh, mga furnitures. Ayan. So, so kitang kita niyo po yung difference, no? Yung our home, tingnan mo naman, kabahin ka, this, ang engarbo ng sofa. Ayan. Iba, iba yung uh, itsuka niya dito. Napakalaki. Napaka, napakalaki, napaka no? Yung dining table, di ba, glass. Oh, so, alam mong premium. O, alam mong premium yung mga napili sa our home. Ayan, para po sa unit na one bedroom sa Red Residences. Oo, pero eto kabaan ka update, sobrang ganda rin po nito. Um, Gustong-gusto ko yung ng wardrobe. Parang dito nagulat. Kaya kung ako nga sabi ko nga, kung ako pa ipiliin talaga, our home package natin. Kasi mahal, yes, pero, Diyos ko, kukuha ka rin naman ng uh, mga furnitures, bonggahan mo na. So, yan po, kabaan ka naman, yung mga kasama po ng mga... Uh, one bedroom natin dyan mismo sa our home. Okay, so sa mga appliances, same pa rin naman sila. May TV, ref, split type aircon, microwave, heater, no? Pero nagkaiba nga lang talaga ay yung mga furnitures na kinuha mismo. No, yun lang po talaga ang pinag pinagkaiba ng SM Home at our home. Dumako na nga po tayo sa ating competition. Um, eto po kabayang ka-updates, wala po itong kasama ha. Wala po itong kasamang a uh, package na um, uh, home furnishing uh, program Wala po itong kasama. No? So, ito po yung parang kung medyo wish nyo na kumuha po ng property kay Red Residences um, na walang gamit na kasama, ito po eto po yung competition competition po niya no so this one bedroom unit at uh, twenty 22nd floor po ito facing amenity uh 26.47 square meters no so ang uh, list price po niya ay 6,721,000. Ngayon, may discount po tayo na 10%. Okay, 10% discount. Sa iba po, kabayang ka-updates, yung pag uh, ang discount na 10% ay kapag nagka-cash ka. Kapag kinakash mo yung property. Pero dito sa SMDC, meron tayong 10% kahit naka-terms. Diba? Ang bongga. 672,100 ang 10%, less po iyan sa list price, ang magiging net list price mo ay 6,048,900. Meron na yung BAT na 12% at 725,868 plus other charges na 6.5%. Uh, which is 393,178.50, ang magiging total amount payable mo ay 67946.50. Ang ating 5% spot DP is uh 358,397.32. Ang ating reservation ang ating reservation fee po ay 50,000 pesos na kung saan deducted po no or deductible doon po mismo sa 5% which is 308,397.32. So kapag kayo po ay nag-reserve ng uh, to deep ng 50, 000, uh, 50,000 after 30 days magabayad po kayo ng 308 1,397.32 Ayan So, after that, hintay lang po ng mga 3 months no? So, move in na po kayo Makapag-turnover na po kayo no? So, after po ng 5% down payment Uh, yung ating second down payment na 10% na 716, 794, we will divide it into 47 months. Binigyan ko ng DIN na 47 months. Bakit? Kasi ang baba ng monthly natin. Ang magiging monthly nyo na lang po ay 15,250. O, di ba? 15,250 ka ba ka-updates? O, oh, kapag pinaupahan mo ito. Pagpalagi mo pinaupahan mo ng 25, ah, uh, na fully booked ang inyong uh, property. For example, pagpalagin niya mga pagpalagin mga 30 days ganyan. Meron kang kitang 75,000 pesos. 15,000 lang ang ibabayad mo sa developer, yung 60 iyon na. Oh. Oh, ngayon medyo mahina, mahina ang Airbnb, mga 20 days lang. 20 days magkano yun? 50,000 pesos. Pasok pa din. So yung 15 ipasok mo sa SMDC, yung 35 'yung iyon na. Okay? Oh, eto na lang talaga eh malas eh malas talaga. Mahina talaga ang ang betahan ng booking ngayon sa Airbnb. 10 days. Magkano? 2, 5, times 10. 25,000 pesos yung 15 ibayad GSMDC SMDC may 10 kiyaw ka ano <laughs> yung 10 kiyaw <laughs> okay so ganun siya kabayan yung iba ginagawa um, yung sobra may, may kailangan ako ngayon ito ha yung sobra uh, tinatabi na, tinatabi na niya para ipang negosyo tapos from that income ng business na yon okay, iipunin niya para ma-fully paid yung balance. Eh. Ito kasi ka bank updates, 47 months. ba diba? 4 years kang hindi magabayad ng monthly mo, 15,000. <laughs> ba? Diba? O, oh, eh, siguro kapag may mga kasamang gamit to, siguro mga 17 to. Yung monthly, 17,000 pesos. Yung monthly. Ngayon ka bank updates, no? After 47 months, syempre, magba financing ka na. Oh, so, yung balance mo ay 6,092,755. So, pwede yung bayaran kung God willing, pwede yung bayaran ng cash. But, I suggest, mas maganda ibang bank mo na lang. Because I believe there is a good and bad utang. So, ito kasi good utang to. Why? Kasi ka ginagawa mong asset. Parang imagine mo, um, nagawa ka ng baby, di ba, um, inalagaan mo from the reservation, inalagaan mo, uh, pinapakain mo, di ba? Ngayon, nung na turnover over na, siya na mismo bala sa sarili niya. Uh, for having a property worth 7.1 million pesos overall, ang ibinayad mo lang po ay 358,000 pesos. Kaya ang dami-dami na namang yumayaman sa mga properties, kabayan, kap-kap. Kasi 'yun ang hindi nila alam. Ang daming umuunlad sa properties. Sige, ito nga po ginagawa nila. Yung iba takot nakatingin agad yung numero, yung matas doon sa numero sa balance. Eh kung hindi naman kayo ang magbabayad, huwag niyo si isipin na kayo po ang magbabayad. Gagawin niyo nga po negosyo. Di po ba? Kung baga parang, kaya nga, pag may mga kliyente ako, ma'am, kung gagawin mo siyang Airbnb, please, huwag niyo isipin yung balance eh. Kasi gagagawin niyo nga po negosyo eh. Di ba? Will help you sa pagbukuha ng ano. Siyempre, kami rin naman as consultant, no? Kung hindi mo rin naman kaya ang gold, alam namin medyo hindi pa yung salary mo sa gold. O, mag-adjust ng konti. Kaya nga, babalik nga po ulit ako doon sa peace of mind. Kung ano yung kaya kung ano po yung kaya natin. Hindi po yung ipipilit natin na, ay, ito, power to, maganda to, ganyan, ganyan. Hindi po gano'n. Oo, kasi pag yung consultant nyo, parang, ma'am, kung ano 2BR, kayang-kaya nyo yun, ma'am, ganyan, ganyan, ganyan. <laughs> Oo, ma'am, ma ay, ma yung sons, facing Manila Bay, kayang-kaya nyo yun, ma'am. Ako, for me, sorry po, baka may, mga, may, mga, baka may mga magagalit sa akin, mga consultant, ibang kapatid ko sa industriya. Iniisip ko lagi kung saan medyo suwak yung budget, yung sweldo pang bank financing. Doon pa tayo tumingin. maaring kumuha siya ngayon, pero sayang lang ang hinuhulog niya. Ganun po sa naisipan nila ng mga uh, kapatid natin sa industriya. Pero ito, kabayang kapdis, dito parang lumalabas, nako, kahit sino pwedeng kumuha basta may 350 ka o oh, magkano bang franchising ngayon sa ano mga food carts sa mga restaurant hindi man aab aabot pa rin ng mga ganyan mga presyuhan mga 300 to 400 minsan mga 500 pa nga o eto 358,000 o bihisan mo lang Airbnb mo na 15,000 lang ang monthly mo nagbabayad ng pwesto sa mall actually nga medyo ano pa nga ito sobrang parang sobrang baba sobrang baba pa nga ito parang nagabayad ka lang ng uh, renta ng studio type sa isang ano sa isang developer na ayong pangalan <laughs> <laughs> uh, ang dali lang talaga o walang kaduda nga po na paubos na mapapansin niyo po kabayan cap pa, paubos na nga po itong ating mga one bedroom unit sa red residences you will see no sa ating mga screen Ayan na pong ating available unit na lang sa red. Kasi ito yung mga park parking natin. Paubos na rin po ito. Kumukunti na rin po ito kabayang ka-updates, no? Kasi may mga ibang clients tayo na kumukuha ng parking uh, separate. O. Oh. So, kumuha mo na ng unit. Tapos after mga six months, kumuha ng parking. And this time, dalawa, Ha? Oo, kasi nga, sobrang limitado ng parking po natin. Ilang beses ko na rin po sinabi ito sa inyo, kabayan ka, sobrang limitado ang parking. Sa ngayon, sasabihin nyo, ang dami pa niyan. Ganoon naman lagi tayo mga Pilipino kapag uh, marami pa, parang, di, meron pa yan. Pero pag, pag naubusan na, ay sayang. O may mga pagkakataon naman na, ay, ano, uh, ba to? Magkaakon na ko niya. Medyo mahal, mahal pa kasi. So, mag na po. Mag-aaroon ako mag niyan. Kum eh, kumuha after three years. Ay, grabe. Nagmahal. Sana pala. Kumuha na pala ako noon. May mga ganun tayong mga mentality. Kaya, kabahin ka na ako. Isipin nyo na lang po. Sa decision nyo ito, para nyo na lang din po din-design nyo ang inyong future. ba? Diba? Lagi ko nga po sinasabi sa mga kliyente ko. Yung pag decide mo ngayon, para mo na lang din dine-design yung future mo someday. Nako kabayan sana po marami po kayong mga natutunan sa ating uh, sa ating podcast ngayong araw na ito. Opo. Oy nga pala ha, gusto ko nga palang i-mega uh, mega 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 super duper shout out ha si si Sir Chris Suwa. Ay ayaw kong bigitin buong pangalan baka i-search niyo no. Very private tong taong to. Very VIP baka magalit. <laughs> Sir Chris, so happy, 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 happy birthday. Nako, kumuha siya mismo ng Jade Residences. Ayan, nung isang araw. Nako, happy, happy, happy birthday, Sir Chris. Oo, more properties, more yaman to come with uh, good health. Ayan, si Sir Chris. And syempre, babati ko rin po yung kanyang partner sa unit na ito, si uh, Miss Gladys. Ayan, Miss Gladi, ayoko nang banggitin yung buong pangalan. Baka i-search, ha? Oh, happy, birthday. <laughs> mega, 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 super duper shout out sa'yo, Miss Gladdy. And, and uh, welcome to Jade uh, Residences. And congratulations po, ayan, sa inyong property dyan po mismo sa Jade Residences. And gusto ko din palang batiin, ha, ng maraming, maraming, maraming salamat and super duper shout out ang aking ahente po sa Mitsubishi Um, motors, no? So, ito po yung kanyang, ano, ako, hindi ko alam yung number. Oo, ito, ito po yung screen, ayan, si Sia Jopet, ayan, sa eh, SM Mitsubishi Pasig. Um, contact niyo po siya, napakaganda po ng kanyang, napakaganda po ng kanyang service. Si Sir Joss, si Sir Jopet, ayan, dyan po mismo sa Mitsubishi Pasig. Um, um, yan po yung contact number niya. Contact niyo po siya. Ang gaganda, ang gaganda po mga promos nila sa Mitsubishi. Ayan. Sa lahat po mga kabayan, cup, ko na bago lang po dito sa ating podcast. Please follow me. Ayan. On Apple Podcast, Spotify, YouTube Music, YouTube Channel, and Facebook page SMDC Kabayan Investments. Naku, road to 2 na po tayo sa ano? Road to 2 na po tayo sa SMDC YouTube Channel. Baka naman oo, oh, maging part man lang kayo ng history, ayan, sa ating SMDC YouTube channel Happy 2K subscribers malapit na ilan na lang, mga 50 na lang 50 plus, oo, oo. kabayan ka updates, please, mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel Justin Archeda-SMDC TV, para maging bahagi ko po kayo ng 2,000 ng, uh, subscribers maging part kayo ng history, kabayan ka updates please, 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 please. At kung kayo po ay may mga tanong about SMDC Projects, please DM me on WhatsApp at 63 915 At sa mga hindi po nakapanood ha, ng mga uh, updates natin last time, yung uh, gold, yung sands. nako yung gold daw ang naman si Sir Jesse Limata ha. Oo, yan lagi ang inaabangan niya kung saan saan siya comment sa mga videos ko eh yung gold lang naman talaga yung gusto niya <laughs> oh basta yun uh, yung gold sans and south 2 ayan panoorin niyo po iyan nasa yung link po kung kayo po ay nanonood sa YouTube ko, yung links po nasa description box. Ayan. So, yung nakabayang kaplits. Again, maraming, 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 maraming salamat po sa inyong pakikinig at patanood mula simula hanggang dulo. Ako po ang inyong virtual SMDC International Property Specialist handang maglingkod sa inyo saan mang panigman ki Pilipinas o mundo, Justin Archeda, na patuloy pong nagpapaalala po sa inyo. Kabayan ka, updates? Sabay-sabay po tayong lumipad, umangat at mangarap. Again, see you po on my next podcast. Dito lang po. Sa nag-iisa, walang katulad, ang lagi niyo nga pong hinahanap-hanap every Sunday ng 11pm, ito ang SMDC Podcast.